Alright, ngayon, i-install naman natin tong RFID sticker ng ating Honda Genio. Ayan, dyan, sa headlight. Sabi ng dealership, dapat daw sila nag-i-install nitong RFID sticker. Kaya lang sabi nila, baka daw hindi sila pantay magkabit. Ganyan, baka daw magreklamo yung customer. Kaya ang sabi ng dealership, ako na lang daw magkabit. Yan, kaya ngayon, yan ang gagawin natin. I-install ko tong RFID sticker. Para daw ito sa, kunyari may mga checkpoint. Okay, i-scan lang daw itong RFID ng mga LTO or ng mga enforcer para malaman nila na okay yung motor. Okay? Security purposes siguro. Okay? Bago natin ikabit ito, linisin muna natin yung headlight. Punasan natin siya para walang alikabok at madali siyang dumikit. Okay? At matagal din siyang matatanggal. Ganyan. Bukan na natin siya ikabit. Install natin siya dito sa headlight. Ayan. Sana pantay ang pagkakakabit ko. Okay. Siguro try muna natin ganito. Baba natin ng konti. Ayan. Okay na yan? Ayan. Tapos, unti-unti tanggalin. Ayan. Ayan. Okay. Sana okay ang pagkakabit ko ng RFID sticker. Ayan, para siyang may microchip. Ganun. Or something na madali siyang i-scan. Ayan. Bali, may RFID sticker na ang ating Honda Genio. Meron na ring plate number. May ORCR na rin ako at may lisensya na rin ako. Kaya siguro, pwede natin itong gamitin sa service para sa trabaho. Yan, okay. Ito na siya. Install na natin. Okay. Maraming salamat YouTube. Maraming salamat viewers. As always, stay safe, stay healthy. At God bless po sa lahat. Bye-bye.